Maagang nagising si Gwen sa araw na pinakahihintay niya. Ang sikat ng araw ay banayad na tumatama sa puting kortina ng kanyang kwarto. Tila ba nakikisabay sa saya na nararamdaman niya. Pagmulat ng kanyang mga mata, agad niyang naramdaman ang kabog ng dibdib. Eto na yon, ang araw na magiging opisyal kaming dalawa ni Marco. Sa ibabaw ng vanity table, nakalatag na ang ilang gamit. Pearl earrings na pamana ng kanyang ina. Isang maliit na bote ng pabango na paborito ni Marco kapag ginagamit niya. At isang frame na may litrato nilang dalawa noong unang taon nilang magkasintahan. Ngumiti siya habang kinuha iyon. Naaalala niya pa kung paano siya kinulit ni Marco noon para lang makuha ang oo niya. Good morning, bride-to-be! Masayang bati ng kanyang matalik na kaibigan at maid of honor na si Lian. Sabay pasok sa kwarto, may dalang tray ng almusal, pancakes, scrambled eggs, at mainit na kape. Good morning! Nakangiting sagot ni Gwen, sabay haplos sa larawan nilang magkasintahan. Hindi pa rin ako makapaniwalang ikakasal na ako ngayon. Umupo si Lian sa gilid ng kama at tinapik siya sa balikat. Of course! Ilang taon ka rin namang naghintay sa moment na to. At saka, sa lahat ng lalaki na kilala ko, si Marco lang ang sobrang seryoso sa'yo. He's definitely the one. Napangiti si Gwen. Totoo nga naman, si Marco ang tipo ng lalaki na tahimik pero maalaga. Hindi ito sweet sa lahat. Pero sa kanya, sobra. Ang mga simpleng bagay, paghatid at pagsundo, pag-alala kung kumain na siya, at pagtawag tuwing gabi ay nagpatibay sa pagmamahalan nila. Habang nag-uusap silang magkaibigan, biglang tumunog ang cellphone ni Gwen. Agad niyang dinampot ito at nakita ang pangalan ni Marco sa screen. Good morning, mahal! Masayang bati ni Gwen ang sagutin ng tawag. Good morning, my bride! Sagot ni Marco. Bakas ang tuwa sa boses nito. Did you sleep well? Yes! Sagot ni Gwen. Mahina pa ang tinig na parang kinikilig. Ikaw? I barely slept. Natatawang sagot ni Marco. Excited kasi ako. Kanina pa akong 2:00 gising. Iniisip ko lang, ilang oras na lang makikita na kitang nakasuot ng wedding gown. Tumawa si Gwen. Tinakpan ang muka dahil sa kilig. Loko ka talaga. Baka maiyak ka sa altar mamaya. Hindi lang baka. Siguradong iiyak ako kasi finally, ikaw na. Ikaw na habang buhay. Natahimik sandali si Gwen. Nangingilid ang luha sa gilid ng kanyang mata. Napakaswerte ko kay Marco. Hoy, huwag kang iiyak. Singit ni Lian habang nakikinig sa kabilang gilid. Bawal umiyak si bride. Baka masira ang makeup. Natawa si Marco mula sa kabilang linya. Don't worry, Lian. Mamaya na lang ako iiyak. Kapag hawak ko na ang kamay ng pinakamahalaga sa buhay ko. Muling kumabog ng mabilis ang puso ni Gwen. Para bang lahat ng pagod, takot, at kabay na wala sa isang iglap. Sa kabilang banda, si Marco naman ay abala rin sa paghahanda. Nasa isang hotel room siya kasama ang kanyang best man at 2 groomsmen. Nakaayos na ang kanyang navy blue suit sa hanger at nakalatag ang mga sapatos na makintab na pinili mismo ni Gwen. Bro, relax ka lang. Sabi ng best man niyang si Adrian habang nagkakape. Parang ang aga-aga at nanginginig ka na dyan. Hindi ako kinakabahan. Depensa ni Marco habang inaayos ang cufflinks. Pero halata ang bahagyang pamumula ng kanyang mukha. Excited ka lang ano? Tukso ni Adrian. Yes, excited. Kasi alam kong sa oras na tumayo siya sa harap ko, wala na akong hihilingin pa. Habang nakatingin si Marco sa salamin, hindi niya mapigilang ngumiti. Naalala niya ang unang pagkakataong nakilala niya si Gwen sa isang simpleng coffee shop date na nauwi sa mahabang usapan tungkol sa buhay. Pangarap at paboritong musika. Mula noon alam niya sa sarili niyang si Gwen na ang babaeng gusto niyang makasama habang buhay. Kinuha niya ang maliit na kahon mula sa bulsa ng kanyang bag. Kahit engaged na sila, pinili pa rin niyang bigyan si Gwen ng isa pang singsing. Bilang sorpresa mamaya, isang simpleng diamond band pero engraved sa loob nito ang mga salitang always us. Pagkatapos mag-almusal at magpahinga, tumating na ang makeup artist at hairstylist ni Gwen. Abala na agad sila sa pag-aayos. At unti-unti nang nagiging bright ang dating simpleng si Gwen. Habang nilalagyan ng foundation ang kanyang mukha, pumasok ang kanyang ina sa kwarto.
Bitbit ang wedding gown na nakalagay sa isang puting garment bag. Anak, maluha-luhang sabi ng kanyang ina. Ito na, ito na yung makikita na kitang ikakasal. Hindi nakasagot agad si Gwen. Tila ba huminto ang oras. Hinawakan niya ang kamay ng kanyang ina at niyakap ito ng mahigpit. Ma, salamat po sa lahat. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako rito ngayon. Nagyakap silang mag-ina habang nakatingin si Lian na halos maiyak na rin sa eksena. Hoy, huwag muna kayong iiyak. Singit ng makeup artist. Mamaya na yan sa altar. Kailangan presyo bride. Natawa silang lahat. Pagkatapos ng ilang oras ng paghahanda, suot na ni Gwen ang kanyang wedding gown. Isang eleganteng lace gown na may mahabang train at simpleng bell na bumabalot sa kanyang balikat. Habang nakatingin siya sa salamin, halos hindi niya makilala ang sarili. Ang ganda mo, Gwen. Bulong ni Lian habang pinaplaster ang veil. Siguradong natutulala si Marco mamaya. Ngumiti si Gwen. Sana nga. Nagring ulit ang kanyang cellphone. Muli, si Marco. Mahal, bungad nito. Are you ready? Yes. Sagot ni Gwen na nakangiti habang nakatingin sa sarili sa salamin. I'm ready to walk towards you. I'll be waiting, love. Sagot ni Marco. May halong emosyon ng boses. Sa oras na makita kita, wala na akong ibang makikita. Tayo lang. Napapikit si Gwen. Sa mga salitang iyon, lalong tumibay ang kanyang paniniwala na tamang desisyong ito. Na si Marco na nga ang lalaking itinadhana para sa kanya. See you at the altar, bulong ni Gwen. Sa mga oras na iyon, parehong puno ng saya at pananabik sina Gwen at Marco. Ang buong paligid ay abala na rin. Mga kaanak na naghahanda, mga coordinator na tumatakbo rito at roon, at mga bulaklak na inaayos sa gilid ng aisle. Maya-maya sa isang sulok ng hotel lounge, tahimik na nakaupo si Marco habang hawak ang isang baso ng tubig. Kanina pa siya hindi mapakali. Sa labas, narinig ang ingay ng mga coordinator at staff na naghahanda para sa kasal, pero sa loob niya, bigla siyang nakaramdam ng kung ano. Pumasok si Robin, ang kanyang matalik na kaibigan mula pa sa kolehiyo. Suot nito ang black suit na para bang laging handa sa kahit anong formal event. Nakakunot ang noon niya habang nakatingin kay Marco. Bro, you okay? Kanina pa kita hinahanap. Everyone asking for the groom. Sabi ni Robin, sabay upo sa tabi niya. Marco didn't answer immediately. Pinisil lang niya ang baso sa kamay at tumitig sa sahig. Marco? Ulit ni Robin, masinsinang tinig. Huminga ng malalim si Marco bago nagsalita. Robin, what if I tell you something na hindi mo magugustuhan? Napataas ang kilay ni Robin. What do you mean? It's your wedding day, man. Wala nang dapat isipin kundi si Gwen. Pero imbis na ngumiti, umiling si Marco. That's the thing. I'm not sure if I can do this. Napatigil si Robin, napaatras sa inuupuan. Wait, what? Are you serious, bro? Ikakasal ka na in a few hours. Gwen loves you. She gave everything for this relationship. And you love her too, right? Tahimik si Marco, pero halatang nanginginig ang mga kamay. Ilang segundo bago siya muling nagsalita. Mahina, halos pabulong. I still love her. Robin, I still love Jean. Don't joke about that, Marco. Jean is... Tumigil siya. Pinilit maghanap ng tamang salita. She's gone. Pero tumango si Marco. Mariin. That's what I thought. For years, I tried to accept it. I convinced myself na wala na siya, but every night, every time I look at Gwen, may parte sa puso ko na umaasa pa rin ako. Hindi ko kayang lokohin sarili ko, Robin. Hindi ko kayang lokohin si Gwen. Mahal ko pa rin sa Jean. Napahawak si Robin sa sentido. Halatang naiinis. Damn it, Marco. Bakit ngayon mo lang sinasabi to? On the day of your wedding? I tried, bro. Sagot ni Marco. Halos nanginginig na ang boses. I really tried to move on, Gwen's amazing. She's everything any man could ask for. Pero every time I dream, it's Chin's face I see. Every time I imagine my future, it's Chin standing beside me. Hindi nawala kahit kailan. Nagtagal ang katahimikan.
Ang tanging naririnig ay ang mga mahihinang tugtog mula sa kabilang hall. Si Robin ay nakatingin lang sa kanya, para ba nag-aalangan kung sasabihin pa ang matagal na niyang lihim. Marco, he began slowly. Are you ready to hear the truth? Napakunot ang noon ni Marco. What the truth? Huminga ng malalim si Robin. Chin is alive. Parang biglang huminto ang mundo para kay Marco. Nabitiwan niya ang baso. Tumapon ang tubig sa sahig. Ano sabi mo? Anong sinabi mo? Halos hindi makapaniwala niyang tanong. She's alive. Mariing ulit ni Robin. I didn't want to tell you kasi alam kong pinilit mo nang kalimutan siya. I thought it was better na hindi ka na umasa, but yes, Marco. Chin didn't die. She survived. Nanlaki ang mga mata ni Marco. Ramdam niya ang pag-ikot ng tiyan at ang mabilis na tibok ng puso. No, that's impossible. Nandun ako, I saw her. I saw what happened. I know. Sagot ni Robin, mahina pero tiyak. But sometimes not everything is what it seems. The accident, it was complicated. She was taken away, hidden for a reason, and now she's back. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Marco. Ang lahat ng kinikimkim niyang damdamin, ang lungkot, sakit at pag-asang biglang sumiklap. She's alive. Bulong niya, halos hindi pa rin makapaniwala. Chin is alive. Tinitigan siya ni Robin. Seryoso. Yes, pero Marco, you need to think carefully. Gwen is waiting for you. She believes in forever with you. And now, on your wedding day, you're telling me na mahal mo pa rin si Chin? It's just a mess, bro. A big one. Pinikit ni Marco ang mga mata, pinipilit pigilan ng luha. I can marry Gwen, Robin. Hindi ko kayang ituloy kung ang puso ko hindi buo sa kanya. Hindi niya deserve na maging second choice. I love her, pero iba ang pagmamahal ko kay Chin. Chin is my everything. Napatayo si Robin. Hindi alam kung maiinis ba o maaawa. So what now? You'll break Gwen's heart? You'll leave her at the altar? Marco, she doesn't deserve that kind of pain. I know, but lying to her for the rest of my life would be worse. I'd rather break her heart once than live a life forever. Nagtagal ang katahimikan at sa bawat segundo, mas lalong bumibigat ang hangin sa pagitan nila. Marco, finally said Robin, you need to decide now. Once you walk the aisle, wala lang balikan. If you choose Chin, everything you built with Gwen, everything you promise, it will all fall apart. Tumingin si Marco kay Robin, puno ng determinasyon pero halata ang sakit. If Chin is alive, then my heart already made the decision. Sa sandaling iyon, alam na ni Robin kung ano ang mangyayari. At sa likod ng lahat ng kasayahan at paghahanda sa kasal, may isang puso ang malapit ng madurog. Sa isang silid sa loob ng venue, abala pa rin si Gwen sa pag-aayos ng kanyang wedding gown. Nakaupo siya sa harap ng isang malaking salamin. At sa bawat tingin niya sa sarili, mas lalong sumisidhi ang kaba at excitement na nararamdaman niya. Sa loob-loob niya, ilang minuto na lang at maglalakad na siya patungo sa bagong yugto ng kanyang buhay. Kumatok ang pinto at agad bumukas. Sumilip si RJ, ang matalik niyang kaibigan mula pa high school. Nakabarong siya at may hawak na maliit na bouquet ng bulaklak. Pwede ba akong pumasok, bride? Biro ni RJ, nakangiti mula tenga. Napatawa si Gwen. Of course, ikaw pa ba? Halika, best friend. Pumasok si RJ at nilapag ang bulaklak sa mesa. Para sa pinakamagandang bride ngayong araw. Sabi niya sabay bahagyang yuko na parang gentleman. RJ naman, baka isipin ng tao ikaw ang groom ko. Biro ni Gwen pero ramdam niya ang init ng puso sa pagiging consistent na sweet ng kaibigan. Kung ako nga kaya. Sagot ni RJ, nakangising pilyo. Napailing si Gwen at tinapik ito sa braso. Ikaw talaga, never ka nagbago. Lagi kang corny. Corny but sweet. Depensa ni RJ sabay tawa. Tahimik silang umupo sandali. Si Gwen, habang tinitingnan ng sarili sa salamin, biglang napabuntong hininga. RJ, mahina niyang sabi. Oh, sagot ni RJ nakatingin sa kanya. Thank you kasi mula noon hanggang ngayon nandyan ka pa rin. Hindi ka nagsawang makinig sa akin, alalayan ako at saka iparamdam na hindi ako nag-iisa. Kung wala ka siguro, ewan ko kung naging ganito ako katatag. Ngumiti si RJ. Hey,
That's what best friends are for. Di ba nga sabi ko dati kahit saan kadali ng mundo, Gwen? Lagi akong nandito. Sa saya, sa lungkot, sa lahat ng drama mo sa love life. Kasama mo ako. Napangiti si Gwen at tumulo ang kanyang luha. Ikaw talaga? Ang swerte ko na best friend kita. Itinapat ni RJ ang panyo niya sa pisngi ng dalaga. Oy, bawal umiyak. Hindi pa nagsisimula ang kasal. Baka masira ang makeup mo. Natawa si Gwen at kinuha ang panyo. Ikaw pa rin. Laging may baon para sa iyakan ko. Nagtagal ang katahimikan. Si RJ nakatingin lang kay Gwen. Matagal, puno ng damdamin. Alam niyang ilang minuto na lang ay magiging asawa na ito ng ibang lalaki. At sa kabila ng saya, may kirot sa puso niya. Gwen? Mahina niyang tawag. Tumingin siya, nakangiti pa rin. Can I tell you something? Yung matagal ko ng kinikim-kim? Seryosong tanong ni RJ. Napakunot ang noon ni Gwen. Ano yun? Halika, spill it. Alam mo namang wala kang secret sa akin, di ba? Huminga ng malalim si RJ bago nagsalita. I'm happy for you. Genuinely happy. Kasi nakita ko kung paano ka naging masaya kay Marco. Alam kong mahal ka niya. At mahal mo rin siya. Kaya ngayon, sa araw ng wedding mo, masaya ako para sa'yo. Kasi natupad na ang pangarap mo. Napangiti si Gwen at hinawakan ang kamay ng best friend. Thank you, RJ. That means a lot. Pero hindi pa natapos si RJ. Tumitig siya sa mga mata ni Gwen. Seryoso at medyo nanginginig ang boses. But at the same time, I need to tell you this, Gwen. Mahal kita. Nanlaki ang mga mata ni Gwen. RJ? Matagal na. Since high school pa, when you first smiled at me. Akala ko lilipas din, akala ko it's just a crush. Pero hindi eh. Lalo lang tumindi habang tumatagal. Every time you laughed, every time you cried, every time na kinakwento mo yung feelings mo for someone else, I was there. And deep inside, I wish it was me. Natigilan si Gwen. Hindi makapagsalita. Ramdam niya ang bigat ng bawat salitang binitawan ni RJ. I didn't say anything before. Kasi ayoko mawala ka sa buhay ko. I'd rather be your best friend than lose you completely. Kaya pinigil kong itago. Pinigil kong maging silent supporter mo. Pero ngayon, sa araw ng kasal mo, I just need you to know. Mahal kita, Gwen. I always have. And I always will. Napatulo ang luha ni Gwen. Hindi dahil sa kalituhan, kundi dahil ramdam niya ang katapatan ng best friend. RJ, why didn't you tell me before? Ngumiti si RJ, pilit na matatag. Kasi ayokong guluhin ka. Ayokong dagdagan ang problema mo. And honestly, I knew you loved Marco. That's why I stayed quiet. Kasi ang malaga, masaya ka. And now look at you. You're a bride. You're about to marry the man you love. Humawak siya sa kamay ni Gwen at pinisil ito. So kahit masakit para sa akin, I'm happy for you. Sobra. Kasi ang mahalaga, you're happy. That's all I ever wanted. Naiyak na rin si Gwen, pero ngumiti siya habang nakatingin kay RJ. You're the best, RJ. Hindi ko alam kung paano ako magiging ako kung wala ka. Thank you for loving me that way, pero alam mo, kahit hindi kita naging boyfriend, you'll always have a special place in my heart. Best friend kita. My forever best friend. Tumawa si RJ, kahit may luha na ring tumulo sa gilid ng kanyang mata. That's enough for me, Gwen. Being your forever best friend. That's already a gift. Don't worry, hindi mawawala si RJ. I'll always be here, kahit ano pa mangyari. Nagyakap silang dalawa ng mahigpit. Walang mali siya. Sa yakap na iyon, nagbigay si RJ ng silent promise na kahit hindi siya ang lalaking pipiliin ni Gwen, mananatili siyang tagapagtanggol, taga-suporta, at tahanan ng kaibigan niyang mahal niya higit pa sa sarili. At nang kumalas sila, ngumiti si Gwen at tinawakan ulit ang kamay ni RJ. Come, best friend, walk with me hanggang sa dulo ng aisle para kasama kita sa happiest day of my life. Gumiti si RJ, tumango at sa puso niya. Nagdesisyon siyang itago na muli ang sariling damdamin. Sapagkat higit sa lahat, ang kaligayahan ni Gwen ang pinakamahalaga.
Tumunog ang malakas na kampana ng simbahan. Sa bawat hagod ng tunog, mas lalong lumalakas ang kabog ng dibdib ni Gwen. Nakatayo siya sa bungad ng malaking pinto. Nakasuot ng kanyang wedding gown, mahigpit na hawak ang bouquet ng puting rosas. Sa tabi niya, naroon ang kanyang ama, nakahawak sa kanyang braso. Anak, this is it. Bulong ng ama niya, nakangiti ngunit halatang naiiyak. Ngumiti rin si Gwen, kahit nangigilid ang luha. Ito na, after years of waiting, magiging asawa ko na si Marco. Bumukas ang pinto ng simbahan, sabay tunog ng organ. Nagsimulang maglakad si Gwen sa aisle. Ang mga tao ay napahinto at napatitig sa kanya. Lahat ay humanga sa ganda niya. Ang mga bulaklak na nakasabit sa bawat upuan, ang ilaw mula sa mga chandeliers, at ang mahaba niyang train ay tila ba gumuhit ng kwento ng isang fairy tale. Nang lumingon siya sa dulo ng aisle, nakita niya si Marco. Nakatayo ito sa harap. Nakaayos sa navy blue suit, gwapo at tila prinsipe. Nakatingin ito sa kanya, pero may kakaiba sa mga mata niya. Parang may lungkot na hindi na maipaliwanag. Ngunit hindi pinansin ni Gwen iyon. Ang mahalaga, si Marco, ang hinihintay niya sa dulo ng altar. Pagsapit niya sa altar, iniabot siya ng ama niya kay Marco. Bahagyang ngumiti si Marco at tinanggap ang kamay ni Gwen. Ngunit sa pagpigil nito, ramdam niyang malamig ang palad ni Marco. Nagpatuloy ang misa at ang lahat ay tila perpekto. Habang nakatingin siya kay Gwen, nakikita niya rin ang isang mukha sa kanyang isipan. Si Jean. Ang mga mata nito, ang ngiti, ang mga alaala. Hindi niya magawang burahin kahit pilit niyang pinipikit ang mga mata. She's alive. Paulit-ulit sa isip niya. Jean is alive. At sa bawat segundo, mas lalo niyang nararamdaman ang sakit ng palilinlang sa sarili. Dumating ang oras ng pagbibitaw ng vows. Tumayo si Gwen, nanginginig ang boses pero puno ng pagmamahal. Marco, mula nung nakilala kita, alam kong ikaw na ang lalaking gusto kong makasama habang buhay. You were my safe place, my joy, my answered prayer. Today, I promise to love you with all my heart, in sickness and in health, in good times and bad. I promise to stand by you, support you, and fight for us. Because for me, you are my forever. Palakpakan ng mga tao at may mga luhang tumulo mula sa ilang bisita. Ngumiti si Gwen, sabay hawak sa kamay ni Marco. I love you, Marco. Ngayon ay si Marco na ang magsasalita. Tumayo siya, hawak ang piraso ng papel na sinulatan niya ng kanyang vows. Ngunit sa halip na basahin, ibinaba niya ito at tumitig kay Gwen. Gwen? Mahina niyang simula, halos lahat ay nakatingin sa kanya. Naghihintay sa mga susunod na salita. You're one of the most amazing people I've ever met. You gave me love, patience, and hope when I needed it most. You've been nothing but wonderful to me. Ngumiti si Gwen, nakikinig ng buong puso. Ngunit sa sumunod na sinabi ni Marco, biglang bumigat ang lahat. But, tumigil si Marco, ramdam ang panginginig ng boses. I can't marry you. Parang sabay-sabay na natigilan ang lahat. May mga narinig na hikbi at bulungan mula sa mga bisita. Si Gwen naman ay napatitig kay Marco. Hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Ano sinabi mo? Mahina niyang tanong, halos hindi lumalabas ang boses. Tumulo ang luha ni Marco. I can do this, Gwen. I'm sorry. You deserve someone who will give you their whole heart. But I can't. Because my heart still belongs to someone else. Natigilan si Gwen, nanlamig ang kanyang katawan. No, Marco, please. Don't do this. Huminga ng malalim si Marco. Sabay sabi ng mga salitang lalong dumurog sa kanya. I still love Jean. Halos mawasak ang puso ni Gwen sa mga salitang iyon. Parang biglang nagdilim ang paligid at ang lahat ng ingay ay naging katahimikan. Ang mga pangarap niya, ang mga pangako nila, ang mga gabing pinag-usapan nila, ang kanilang future.
Lahat biglang nawasak. Marco! Napasigaw siya. Nanginginig. She's gone! Jean is gone! Umiling si Marco. Puno ng luha. No, she's alive, and I can stand here and marry you while my heart is with her. I'm sorry, Gwen. I really am. Tumakbo palabas si Marco. Naiwan ang lahat sa gulat. Ang mga besita ay nag-iyakan, nagbulungan. Habang si Gwen ay nakatayo lamang, nanginginig, hawak ang kanyang bouquet na unti-unting nalalaglag sa sahig. Lumapit si Lian, ang maid of honor at agad siyang niyakap. Gwen! Gwen, please hold on! Pero wala na siyang narinig. Ang tanging nararamdaman niya ay ang sakit. Ang sakit ng pagtatraidor, ng pagkawala, ng pagkawasak ng lahat ng inakala niyang tiyak. Iniwan niya ako. Iniwan niya ako sa araw ng kasal namin. Habang tumatakbo si Marco palabas ng simbahan, sinalubong siya ni Robin. Michael! Damn it, bro! What you have done? I can't lie anymore, Robin. Sagot ni Marco, nanginginig ang boses. I love Jean. I need to find her. At sa kabila ng lahat, wala siyang narinig kundi ang tibok ng puso niya na muling tinatawag ang pangalang matagal na niyang inilibing. Ilang linggo na ang lumipas mula sa araw na iyon, pero parang sariwa pa rin sa isip ng lahat ang nangyaring iskandalo sa kasal nila Gwen at Marco. Sa halip na I do, naging headline sa halos lahat ng social media platforms ang pagtakbo ni Marco. Ang bride na iniwan sa mismong altar. Heartbreaking. Viral ang iyak ng bride sa kasal. Grabe, kawawa naman si Gwen. Iniwan for the ex. Sa bawat scroll, pangalan ni Gwen ang lumilitaw. Wala na siyang nagawa kundi tanggapin na ang buong mundo ay nakikisawsaw sa sugat na hanggang ngayon ay dumudugo pa rin sa puso niya. That night, nasa isang maliit na bar si Gwen kasama si RJ. Hindi ito planado. Hindi naman siya palainom. Pero sa sobrang bigat ng dinadala niya, para bang alak na lang ang sagot. Nakaupo siya sa sulok. Hawak ang ikatlong baso ng tequila shot. Namumugto ang mga mata niya, halatang ilang araw na siyang kulang sa tulog. RJ? Garalgal ang boses niya, sabay lagok ng alak. Bakit? Ang sakit-sakit. Dahan-dahang umupo si RJ sa tabi niya, hawak ang bote ng tubig at agad iyong inilagay sa harap niya. Enough na, Gwen. You've had too much. Halata na. Pero tumawa lang siya. Mapait. Too much? Alam mo bang kahit ilang bote pa, kahit ilang gabi pa akong maglasing, hindi mawawala to. Hindi mabubura yung picture niya habang papalayo. Bumuntong hininga si RJ. Pilit pinipigil ang sarili. Ilang beses na niyang gustong yakapin si Gwen. Tanggalin ang lahat ng sakit na pinapasa nito. Pero best friend siya. At higit sa lahat, alam niyang si Gwen ay sugatan. Hindi pwedeng siyang maging salbabida kung hindi pa handa si Gwen. Gwen, people will always talk. Mahinahon niyang sabi. Pero, you don't need to let them define you. Ikaw pa rin yung babae na strong, passionate, at may pangarap. Napailing si Gwen, halos mapahikbi. Strong? Passionate? Kung strong ako, bakit ngayon parang turug-turug ako? Kung passionate ako, bakit iniwan niya ako para sa past niya? Hindi na niya napigilan. Sumabog ang luha niya. Umagos ng tuloy-tuloy habang nakasubsob ang mukha niya sa mesa. Pinipilit niyang magpakatatag sa harap ng lahat nitong mga linggo. Sa pamilya niya, sa mga kapitbahay. Kahit sa social media post niya na kunwari ay okay lang ako. Pero ngayong nasa tabi niya si RJ, wala na siyang maskarang maitago. RJ, I hate myself for still loving him. Dahan-dahan niyang hinawakan ang balikat ni Gwen. You're human, Gwen. Loving doesn't make you weak. It just means you gave everything. And that's not something to be ashamed of. Natahimik si Gwen pero patuloy pa rin sa pag-iyak. Lahat ng tao, tinitingnan ako na parang kaawa-awa. Viral pa yung video na tumatakbo siya palabas ng aisle. Alam mo bang may meme pa? Ginawa pa nila akong katatawanan, RJ.
Napakagatlabi si RJ. He hated how the world was so cruel, how strangers turned Gwen's pain into entertainment. Pero hinigpitan lang niya ang hawak sa kamay nito. Let them laugh. They don't know your story. They don't know how much you've been through. They don't deserve your tears, Gwen. Pero bakit ako pa rin natalo? Napatitig siya kay RJ, namumula na ang mga mata. Bakit siya? Bakit siya nakangiti sa pictures with Chin? Bakit ako nandito lasig? Wasak. Nagpikit si RJ. Pilit hinahawal ang sariling emosyon. Because you're the one who's real. Siya ang tumakbo palayo. Ikaw ang naiwan pero ikaw din ang tatayo. And when you do, Gwen, the world will see how strong you truly are. Hindi agad nakasagot si Gwen. Ang totoo, nalulunod pa rin siya sa sakit. Pero ramdam niya ang sincerity sa boses ni RJ. Ang init ng kamay nitong humahawak sa kanya at ang tibok ng puso nitong tila sabay sa bawat tikpi niya. Muling kinuha ni Gwen ang baso, pero mabilis itong inago ni RJ. No, He said firmly. enough for tonight. Kung kailangan mong umiyak, nandito naman ako. Pero hindi na sa alak. Hayaan mo nga ako sumalo sa lahat ng luha mo. Hindi ang bote. Napahinto si Gwen. Tinitigan niya si RJ at doon lang niya napansin kung gaano kapuno ng pag-aalala ang mga mata nito. RJ, Bulong niya. why are you still here? Kahit lahat ng tao tumatawa sa akin, kahit ako mismo, hindi ko nakilala sarili ko. Ngumiti si RJ, mahina pero totoo. Because you're my best friend. And because Huminga siya ng malalim. I promise I'll never leave you. Parang nauntok sa katotohanan si Gwen. Kung si Marco ang iniwan siya, si RJ naman ang nanatili. Kahit sa pinakamadilim na gabi, kahit sa oras na walang-wala siyang maibigay kundi luha at basag na puso, bumagsak muli ang katawan niya sa balikat ni RJ. RJ, thank you. Mahina niyang bulong bago tuluyang napahikbi hanggang sa mapagod. At sa gitna ng maingay na bar, si Gwen, nawasak pero nagsisimulang bumitaw sa sakit. At si RJ, na tahimik na nagmamasid, nagbabantay, nagmamahal mula sa distansya. Makalipas ang ilang buwan matapos ang pagkawasak ng araw ng kasal niya, hindi na si Gwen ang dating Gwen na laging umiiyak, wasak, at walang lakas. Unti-unti niyang binuo ang sarili niya. Sa bawat gabi ng pagluha, may kasunod na araw ng pagtayo. At ngayong oras, wala ng luha. Determinasyon na ang nasa mga mata niya. Nakatayo siya ngayon sa harap ng malaking glass window ng opisina niya. Ang bagong opisina, hindi lang basta opisina, kundi simbolo ng bagong simula. Nakangiti si RJ habang pinagmamasdan siya. Hindi ko talaga ini-expect na ganito kakabilis mabangon, Gwen. I'm proud of you. Napalingon siya kay RJ. Ang matalik na kaibigang kailanman ay hindi siya iniwan. Naaalala niya pa nga mga gabing lasing siya at umiiyak, habang si RJ ay nag-aalaga sa kanya. Ngayon, he was still there, but this time, is smiling because she was no longer broken. Hindi ako babangon kung wala ka, Jay. Mahina ngunit puno ng katotohanan ang sagot ni Gwen. Lagi kang nandyan at dahil doon, narealize ko, bakit ako magpapatali sa sakit kung kaya kong bumangon at napakita sa lahat? Lalo na kay Marco, na mali siya. Umiling si RJ. Hindi lang mali. He underestimated you. Pero ngayon, you've got you, Gwen. The woman who turned her pain into power. Napangiti si Gwen, pero may balak sa likod ng ngiting iyon. Maya-maya, nasa loob sila ngayon ng boardroom. The tension was high. Naroon si Marco. Nakaupo, halatang pagod at nai-stress. Hindi na siya ang dati. Hindi na siya ang confident, arrogant man who once left Gwen at the altar. Mr. Sandoval. Malakas at malinaw na boses ni Gwen ang umalingaw-ngaw sa silid. Effective today, I am the majority shareholder of this company. And I'm exercising my right to restructure everything. Natigilan si Marco. Nanlaki ang mga mata niya. Parang hindi makapaniwala. What? Tahimik ang buong boardroom. Yes, Marco. Ngumisi si Gwen,
Ngunit malamig ang ngiting iyon. Lahat ng shares na tinangkilik mo, lahat ng pinabayaan mong oportunidad, kinuha ko. Ako na ang mayawak. Hindi mo pwedeng gawin to. Already done. Putol ni Gwen. Signed, sealed, and approved by the board. You're out, Marco. Nagingay ang mga tao sa paligid. May ilan na hindi makapaniwala. Si Marco, halos mawala ng kulay ang mukha. You can do this to me. I built this company. No. Sagot ni Gwen. Tumayo at tinitigan siya ng direkta sa mata. You didn't build this company. Your family did. And you? You were too focused on your personal life. Too arrogant. To think na mawawala lahat sa'yo. Pero guess what? I was patient. I waited. I worked. And now, it's mine. Habang nagaganap ang lahat, nakaupo lang si RJ sa tabi. Nakangiti, hindi siya sumasabat. Pero ang mga mata niya ay puno ng paghanga kay Gwen. Pagkatapos ng meeting, lumabas si Gwen at si RJ ang unang lumapit. You did it, Gwen. He whispered proudly. You finally got your revenge. Huminga si Gwen ng malalim. Medyo nanginginig pa nga ang kamay. Hindi ko akalain na aabot ako rito. Months ago, I was broken, Jay. I thought I was worthless. Pero ngayon, look at him. He's the one who's powerless. He's the one who's broken. RJ gently placed a hand on her shoulder. And you're stronger than ever. You don't need him. You never did. Bago siya umalis sa gusali, humabol si Marco. Gwen! Sigaw ni Marco. Napalingon siya. Nakatayo si Marco. Mukhang desperado. Please, hindi mo pwedeng gawin to. She left me. She left again. I have nothing. Tiningnan siya ni Gwen ng diretso. Walang bakas ng awa. Now you know how it feels, Marco. To be left with nothing. But I love you once. No! She cut him off. You love yourself. And you chose her over me. Ngayon, huwag kang lumapit para humingi ng awa. Because the woman you left, she doesn't exist anymore. I buried her the moment you walk away from the altar. Tumalikod siya, sabay lakad palayo. Habang si Marco ay naiwan na nakatulala at halos mapaluhod. Paglabas sila ng building, ramdam ni Gwen ang bigat na nawala sa dibdib niya. For months, daladala niya ang sakit, ang kahihiyan, at ang galit. Pero ngayon, tapos na. You're free now. Bulong ni RJ habang naglalakad silang magkatabi. Free. Ulit ni Gwen, this time with a real smile. Anong plano mo next? Tanong ni RJ. Simple. Sagot niya. I'll rebuild, not for revenge anymore, but for myself. And for the people who stayed. Tumigil siya, tinitigan si RJ ng diretso. Ikaw, Jay, thank you. Sa lahat ng oras na iniwan ako ng lahat, ikaw lang ang hindi bumitaw. Ngumiti si RJ. May konting lungkot sa mata pero mas nangingibabaw ang tuwa. Because I always believe in you. And I always will. Sandali silang nagkatitigan at sa mata ni Gwen, alam niyang hindi lang ito tungkol sa pagkakaibigan. Pero sa oras na yon, sapat nang malaman niya na hindi siya nag-iisa. At sa huling pagkakataon, huminga siya ng malalim. Ang babaeng iniwan sa altar noon, wala na. Ang babaeng nakatayo ngayon, palaban, matagumpay, at malaya. Isang Gwen na hindi na kailanman yuyuko. At sa tabi niya, si RJ. Months later, naging maayos ang buhay ni Gwen. Laman siya ng social media dahil sa mga achievement niya at kasama niya si RJ na patuloy na naghihintay sa kanya at nanliligaw. But Gwen is now ready again to fall in love. Lunes, malamig ang aircon ng opisina ni Gwen, pero mas malamig ang titig niya nang bumukas ang pinto at pumasok ang isang taong matagal na niyang gustong harapin, si Chin. Maganda pa rin siya. Mahinhin ang ayos, maingat ang kilos, pero baka sa mata niya ang kaba. Dahan-dahan siyang lumapit habang hawak ang brown envelope na mukhang application papers.
Hi, Gwen. Mahina niyang bate, halos pabulong. Napangisi si Gwen. Hindi ngiti ng pagkakaibigan kundi ng galit na pilit niyang kinokontrol. What the hell are you doing here, Chin? Malamig niyang tanong. I... I came to apply. I need work, Gwen. Alam kong malaking kumpanya na ang hawak mo ngayon. And I thought maybe you can give me a chance. Nanginginig na sagot ni Chin. Bitbit ang munting pag-asa. Tumawa si Gwen. Hindi yung masayang tawa, puno ng pait. A chance? You want me to give you a chance? After everything you did? Napalunok si Chin. Gwen, it's been years. I know I made mistakes. Pero hindi ko sinadya. Isang malutong na sampal ang dumapo sa pisngi niya bago pa man niya matapos ang linya. Napaatras siya. Halos mabitawan ang envelope. Namula ang mukha niya at namuo ang luha sa gilid ng mata. Don't you dare! Sigaw ni Gwen. Nanginginig ang kamay. Don't you dare tell me na hindi mo sinadya. You knew exactly what you were doing. You took him. You stole Marco from me on the day of my wedding, Jean. Sa harap ng lahat. Iniwan niya ako para sa'yo. Gwen, please. Iyak ni Jean. Hawak ang pisngi. I didn't mean to ruin your life. Mahal lang talaga namin ang isa't isa. I can control my heart. Fuck you! Sigaw ni Gwen. Tinuturo siya ng mariin. You were once my best friend. Akala ko noon, ikaw ang kakampi ko sa lahat ng laban. I trusted you, Jean. Lahat ng sekreto ko, lahat ng iyak ko, lahat ng kwento ko about Marco sinabi ko sa'yo. And you used that to take him away. Humagulgol si Jean. Halos hindi makatingin kay Gwen. I love him, Gwen. I love him even before you did. Ang sakit na pinili ka niya noon. But when he came back to me... Shut up! Gwen slammed her desk. Halos mabasag ang picture frame. Ano? Masaya ka na ngayon? Ikaw pa rin ang mahal ni Marco, di ba? Hindi ba yan naman ang gusto mong marinig? Umiling si Jean. Umiiyak ng tuluyan. No, I'm not happy, Gwen. Hindi ako masaya. I thought having him would complete me, pero mali ako. We broke up months ago. He let me too. Natigilan si Gwen, pero saglit lang. Tumawa siya ng mapait. Oh, so iniwan ka rin pala. Karma is real, Jean. Ang bilis ng karma sa buhay, di ba? Now you come crawling back to me. Asking for a job? Seriously? Do you think I'll forget everything just because you're pitiful now? Hindi ako humihingi ng tawad para makakuha ng trabaho. Nanginginig ang boses na Jean. I came here because ikaw na lang ang natitirang tao na alam ko kayang tumulong sa akin. I was wrong, Gwen. I lost you. I lost everything. Good. Gwen's voice cracked, pero hindi siya nagpatalo. Good, Jean. Kasi I want you to feel exactly what I felt that day. Yung pakiramdam na binasag ang mundo mo. Habang lahat ng tao nakatingin. Alam mo ba kung gaano kasakit yun? Alam mo ba kung ilang gabi ako naglasing? Umiyak? Halos mawala sa sarili? Alam mo ba kung gaano kalaking sugat ang iniwan niyo sa akin? Natahimik si Jean. Umiiyak lang. Kung hindi mo lang pinilit ang sarili mo sa kanya noon. Patuloy ni Gwen. Halos mabasag ang boses. Hindi ka niya mapapansin. You use your desperation, your fake friendship, your manipulative tears para agawin siya. At ako yung ginawang tanga. Ako yung iniwang pride sa altar. Gwen, please. Pakiusap ni Jean. Halos nakaluhod na sa harap niya. I regret everything. Every single day. Hindi ko na pababago ang nakaraan pero sana mapatawad mo ko. Napangisi si Gwen at sa gitna ng galit at sakit, tumulo rin ang luha niya. Forgiveness, Jean? I built this empire out of my pain. Out of the ashes na iniwan niyo ni Marco. I turned my heartbreak into a power. And now, you're standing here begging me. Pero let me make this clear. There's no forgiveness. Not now. Not ever. Humikbi si Jean at sa wakas ay tuluyang bumagsak sa sahig.
Umiiyak na parang batang nawala sa lahat. I'm so sorry, Gwen. Pero si Gwen, nanatiling nakatayo, matatag, kahit nanginginig ang tuhod niya sa pikat ng emosyon. She wiped her tears, straightened her blazer, at malamig niya nagsalita. Get out of my office, Jean, and don't ever show your face here again. Hindi ka parte ng mundo ko. Hindi ka na parte ng buhay ko. Nakatungo si Jean, halos gumapang palabas ng pintuan. Paglabas niya, naiwan si Gwen mag-isa sa opisina. Huminga siya ng malalim at kahit na nangingilid pa ang luha. Pagkalabas sa Jean ng opisina ni Gwen, nanginginig ang mga kamay niya habang pinupunasan ng luha na ayaw tumigil sa pagpatak. Naramdaman niya ang bigat ng mga salitang ibinato sa kanya ni Gwen. Parang bawat salita ay kutsilyong bumaon sa puso niya. Hindi alam ni Jean kung saan siya pupunta. Pero alam niya, wala siyang mukhang maiharap kay Gwen. Hindi rin niya alam kung paano babangon mula sa sakit na dulot ng nakaraan. At ngayon, sa loob naman ng opisina, nakaupo si Gwen sa swivel chair niya, malakas ang paghinga, pilit pinapakalma ang sarili. Nanginginig pa rin ang mga kamay niya, at kahit pa pinilit niyang maging matatag, hindi na mapigilang mapaluha. Gwen, boses iyon ni RJ na kanina pa nakatayo sa gilid. Lumapit siya at marahang inilapag ang isang bote ng tubig sa mesa. You okay? She laughed bitterly. Do I look okay, Jay? Tingnan mo ako. CEO, palaban, successful daw. Pero bakit parang ako pa rin yung talunan? Why doesn't it still hurt? Umupo si RJ sa harap niya, tinitigan siya ng diretsyo. It hurts kasi mahal mo pa rin siya. At kasi, kahit na anong pilit mong kalimutan, yung sugat na iniwan nila, hindi basta-basta mawawala. Pinikit ni Gwen ang mga mata niya at dumaloy muli ang luha. Alam mo ba, Jay, once upon a time, siya ang mundo ko. Tapos si Jean, best friend ko siya. She was my sister. And now, pareho silang sumira sa akin. Hindi ko maintindihan ko bakit hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung sakit. Gwen, Hinawakan ni RJ ang kamay niya. you don't have to understand everything right now. Hindi mo kailangan pilitin sarili mo na maging okay ka agad. Ang importante, lumalaban ka. You stood up against them. Hindi ka nagpatalo. Napailing si Gwen. Pilit na tumatawa pero puno ng pait. I slapped her, Jay. I slapped my once best friend. And the worst part, hindi ko alam kung mas galit ako sa kanya o mas galit ako sa sarili ko kasi sobra pa rin akong apektado. Tahimik si RJ sandali. Hinayaan siyang ilabas lahat ng bigat. Pagkatapos, mahinahon siyang nagsalita. Gwen, listen. Wala kang kasalanan na mahal mo pa rin si Marco. Wala kang kasalanan na nasaktan ka sa betrayal ni Jean. That only means totoo lahat ng binigay mong pagmamahal. Hindi kasalanan yun. Tumingin si Gwen sa kanya. Namumula ang mga mata. Pero bakit, Jay? Bakit kahit may lahat na ako ngayon, pera, power, position, wala pa rin akong peace? Bakit parang lagi ako may kulang? Because love isn't something na mapapalitan ng pera o power. And peace, when hindi mo mahahanap yun sa pagpagsak nila. Mahahanap mo yun kapag natutunan mong patawarin ang sarili mo. Not them. Not yet. Just yourself. Napahinga ng malalim si Gwen. She wanted to argue. Pero alam niyang may punto si RJ. Tahimik siyang nakatingin sa hawak nilang kamay. Jay, Bulong niya. what if I'll never be okay again? Ngumiti si RJ. Mahina pero totoo. Then I'll stay here until you are. Kahit gaano katagal, kahit ilang beses ka pang masaktan, iiyak, malasing o bumagsak, I always be here. Kasi hindi kita iiwan. Never. Unti-unti siyang napaiyak ng mas malakas. This time hindi lang dahil sa sakit, kundi dahil sa kaunting ginhawa na may isang taong hindi sumusuko sa kanya. I'm so tired, Jay. She whispered, voice trembling. Pagod na ako masaktan. Pagod na ako lumaban. Then rest. He whispered back, rubbing her back gently. You don't have to fight alone. I'm here. Kahit wala nang ibang maniwala, kahit buong mundo pa ang bumagsak.
I'll fight with you. For you. At that moment, Gwen realized, maybe, just maybe, hindi niya kailangan mag-isa sa laban na ito. Oo, mahal niya pa rin si Marco. Oo, sugatan pa rin siya sa betrayal ni Chin pero hindi ibig sabihin noon na wala na siyang karapatang magmahal at mahalin muli. Samantala, galit na galit si Chin habang hawak-hawak ang baso ng tubig sa mesa. Mabilis ang paghinga niya, nanginginig ang mga daliri, at halos mapuno ng luha ang mga mata niya. Muli niyang hinarap si Marco, ang lalaking minsang pinangarap niyang makasama habang buhay. Ngunit ngayon, ay siya ring ugat ng sakit at pagwasak ng buhay niya. Bakit po ginawa yun, Marco? Sigaw niya. Bakit po siya iniwan sa mismong araw ng kasal niyo, ha? Tahimik si Marco. Nakayuko, parang wala siyang lakas para makipagtalo. Nakayuko ang mga kamao niya sa ilalim ng mesa. Pilit na pinipigil ang sarili na huwag sumabog. Lumapit pa si Chin. Nakatingin ng diretso sa kanya. Akala mo ba hindi ko nararamdaman lahat ng galit ng tao sa paligid? Akala mo ba hindi ko nakikita kung paano ko tinitingnan ng lahat ngayon? Na ako raw ang sumira sa inyo ni Gwen. Na ako raw ang dahilan ng lahat ng gulo. Pero mahal ko. Umiling siya, nanginginig ang labi. Ikaw ang pumili niyan. Ikaw ang nag-iwan sa kanya, hindi ako. Humugot ng malalim na hininga si Marco bago nagsalita. Chin, ilang beses ko na bang sinabi sa'yo? Wala akong choice noon. Naramdaman kong... Choice? Wala kang choice? Sabat agad ni Chin, tumawa ng mapait. Huwag mong gawing excuse yun, Marco. May choice ka. Palaging may choice ang tao pero ang pinili mo sirain si Gwen sa harap ng lahat. Ang pinili mo ipahiya siya sa altar. At ang pinili mong dahilan ako. Halos mabingi si Marco sa bigat ng boses ni Chin. Ramdam niya ang lahat ng sakit. Lahat ng pangungutya. Lahat ng puot. Chin, Mahina niyang sambit halos pabulong. ginawa ko yun dahil may anak tayo. Tumigil si Chin. Napatigil siya. Napakuyom ang kamay niya sa dibdib na para pang pinipigilan ng pagputok ng puso niya. May anak tayo, kaya ako iniwan si Gwen. Dahil kailangan kong panugutan ka. Dahil hindi ko kayang talikuran ang responsibilidad na ako ang ama ng anak mo. Nanlaki ang mga mata ni Chin. Pero hindi dahil sa tuwa. Galit, sakit, pighati. So yun lang? Yun lang ang dahilan, Marco? Wala na? Hindi dahil mahal mo ko? Hindi dahil gusto mo ko makasama? Napapikit si Marco. Bumuntong hininga ng malalim. Chin, nag-usap na tayo. Co-parenting lang tayo. Hindi ko kailanman pinangako magiging tayo ulit. Hindi ko pinangako mahal kita. Ang usapan natin, Nag-co-parenting lang. Sigaw ni Chin, humagulgol siya. Hindi na kayang pigilan ang emosyon. Diyos ko, Marco. Akala ko noon kaya mong bahalin ako ulit. Akala ko kapag nandito ang anak natin, may pag-asa pa akong makuha ka. Pero hanggang ngayon si Gwen pa rin. Siya pa rin ang mahal mo. Kahit iniwan mo siya sa altar. Masaya ka bang ganun ang tingin ng lahat sa akin? Na ako, kabit. Ako sumira ng buhay niya. Hindi makapagsalita si Marco. Kahit anong salita ang pilit niyang hanapin. Wala siyang maibigay na kasagutan na makapagpapagaan ng bigat na pasa ni Chin. Totoo ang lahat ng sinabi niya. Oo, siya ang pinili niya sa harap ng altar. Pero hindi dahil sa pagmamahal. Dahil sa anak nila. Bakit, Marco? Bakit mo hinayaan akong umasa? Alam mong mahal pa rin kita. Alam mong mahal-mahal pa rin kita hanggang ngayon. Pero, siya pa rin ang laman ng puso mo. Si Gwen pa rin. Umiling si Marco. Tumingin sa kanya ng may awa at pagod. Chin, huwag mo nang ipilit. Hindi mo kasalanan na may anak tayo. Pero kasalanan ko na hinayaan kitang mag-isip ng higit pa. Tama ka. May choice ako. At maling choice ang ginawa ko. Pero nung naging tayo muli, na-realize kong mahal ko pa pala si Gwen. Humagulgol si Chin. Napaupo sa silya. Hawak-hawak ang muka. Hindi ko alam kung anong mas masakit. Na iniwan mo siya para sa akin. O na hanggang ngayon, siya pa rin ang mahal mo. Na ako,
Kahit ano gawin ko, kahit may anak tayo, hindi ko pa rin mapapalitan ang puwang niya sa'yo. Tahimik si Marco, pero ramdam niya ang bigat ng bawat salitang bumagsak sa pagitan nila. Gwen doesn't deserve this. Dagdag pa ni Chin, nanginginig. Hindi ko siya kayang tingnan sa mata. Lahat ng tao iniwan siya tapos ikaw pa mismo. Siya na pinakasalan mo. Siya na pinakamahal mo. Hindi ko siya iniwan dahil hindi ko siya mahal. Mahina pero buo ang boses ni Marco. Iniwan ko siya dahil alam kong kapag pinili ko siya, ikaw at ang anak natin ang magiging kawawa. Hindi ko kayang baliwalain ng anak ko. Pero kaya mong baliwalain ako. Singhal ni Chin. Kaya mong iparamdam sa akin na kahit nandito ako, kahit nandito ang anak po, siya pa rin. Siya pa rin ang una. Siya pa rin ang huli. Pinaasa mo ko. Tama lang na makipaghiwalay ako sa'yo months ago. Tumulo ang luha ni Marco. Hindi siya sanay umiyak. Pero ngayong nasa harap niya si Chin, kitang-kita niya ang lahat ng sakit na siya mismo ang gumawa. May anak lang tayo. Mahina niyang ulit. Alak lang, Chin. Huwag ka nang umasa. Sa higit pa. Nagtaas ng tingin si Chin. Punong-puno ng galit ang mga mata. Alam mo bang kung gaano kasakit pakinggan yan? Para bang wala akong halaga. Para bang lahat ng ginawa ko, lahat ng pinaglaban ko wala. Para bang ginamit mo lang ako bilang dahilan para talikuran si Gwen? Walang imik si Marco. Alam niyang kahit ano pang paliwanag, hindi niya kayang baguhin ang sugat na naidulot niya. Kung ganon, Marco. Huling sambit ni Chin. Nanginginig ang boses pero buo ang loob. Huwag mo na akong lapitan. Huwag ka na magpapakita sa akin. Gawin mo ang tungkulin mo bilang ama. Pero huwag mo nang isipin na makukuha mo ulit ang respeto ko. Kasi sinira mo na yon. At higit sa lahat. Tumigil siya, huminga ng malalim at tumulo ang huling luha. Hindi ko na kayang ipaglaban na lalaking ako mismo ang dahilan ng pagkawasak niya. Tumalikod siya, iniwan si Marco sa mesa. Nakatulala, wasak ang puso at konsensya. At sa unang pagkakataon, napagtanto ni Marco na hindi lang si Gwen ang iniwan niyang sugatan, pati si Chin, pati sarili niya. Ilang buwan ang lumipas mula nang tuluyang pumasok si RJ sa buhay ni Gwen hindi bilang simpleng kaibigan, kundi bilang sandalan. Sa mga gabing puno ng luha, siya ang nakikinig. Sa umagang pagod si Gwen, sa pakikipaglaban sa negosyo at sa mga masasakit na alaala, siya ang tahimik na nag-aalaga kay Gwen. At ngayon, tila unti-unting nagbabago ang kulay ng mundo para kay Gwen. Hindi na lang puro sakit at galit, kundi may halong liwanag at pag-asa. Isang hapon, nagaya si RJ na lumabas sila. Ayaw pa sana ni Gwen noong una. Pero dahil sa pangungulit nito, pumayag rin siya. Nagtaka siya kung bakit pinaparinggan siya habang nasa kotse. RJ, baka dalhin mo ko kung saan kidnap pa to. Biro ni Gwen, kahit may halong kaba. Narinig niya ang tawa ni RJ. Kidnapin kita? Para saan? Para lang makasama ka palagi? Oo, pero promise, magugustuhan mo to. Pagkababa nila ng sasakyan, inalalayan siya ni RJ. Ramdam ni Gwen ang banayad na hangin at ang tunog ng mga alon. Nang alisin ng piring, napasinghap siya. Isang pribadong dalampasigan ang nasa harap niya. Puno ng mga ilaw na parang mga bituin na nakasabit sa paligid. May mesa sa gitna na may kandila at mga bulaklak. At sa malayo'y rinig ang alon na tila kumakanta. RJ, mahina niyang sabit, hindi makapaniwala. Ginawa mo lahat to para sa akin? Umiling si RJ. Nakangiti. Hindi lang para sa'yo. Para sa atin. Gusto kong ipaalala sa'yo na hindi laging madilim, Gwen. Kahit gaano kahirap ang pinagdaanan mo, may mga bagay na maganda pa rin mangyayari. Gusto kong makita mong may mga taong pipiliin ka. Araw-araw. Hindi iiwan sa ere. Napaluha si Gwen. Pero ngayon, iba na ang luha. Hindi ito dahil sa sakit, kundi dahil sa kakaibang saya. RJ, hindi mo kailangan gawin to. Nangiginig niyang wika. Huwag mo akong pigilan, Gwen. Sagot ni RJ. Lumapit
at hinawakan ang kamay niya. Hindi ko kayang makita kang nasasaktan palagi. Gusto kong maging dahilan kung bakit ka muling ngingiti ng totoo. Hindi nakasagot si Gwen kaagad. Ramdam niya ang bilis ng tibok ng puso niya. Alam mo, dati akala ko tapos na ang lahat para sa akin. Na wala nang matitirang maganda. Mahina niyang bulong. Pero ikaw, nandyan ka lang. Hindi mo ko iniwan. Gumiti si RJ at marahan siyang niyaka. Kasi hindi ko kaya. At hindi ko gagawin, Gwen. Paglipas ng ilang buwan na natili pa ring magkasama sina Gwen at RJ, sa kabila ng mga sugat ng nakaraan, mas pinili nilang buuin ang bago nilang mundo na puno ng pagmamahal at respeto. Hindi ba naging madali pero araw-araw nilang pinapatunayan na hindi lahat ng kwento ng pag-ibig na uuwi sa pagkawasak. May mga tao talagang handang sumalo sa'yo kahit anong mangyari. Isang hapon, nasa opisina si Gwen. Abala sa pagbasa ng ilang reports. Malaki na ang pinagbago niya. Mula sa babaeng iniwan sa altar hanggang sa babaeng ngayon ay ginagalang at kinakatakutan sa mundo ng negosyo. Love, pagod ka na naman. Wika ni RJ habang iniaabot ang kape. Salamat, Jay. Tugon ni Gwen, pagkasampa sa salamat. Kung wala ka, hindi ko alam. Mahal kita, Gwen. Hindi awa ang dahilan kung bakit nandito ako. Sagot ni RJ. Sa piling ni RJ natutong bumangon si Gwen. Unti-unti siyang gumaling mula sa mga sugat ng nakaraan at muli siyang natutong magmahal. Habang sila'y magkasama, unti-unting gumuho naman ang mundo ni Marco at Chin na iniwan ng investors, kliyente at trabaho. Hanggang isang araw dumating si Chin, wasak at umiiyak, dala ang pagmamakaawa. Gwen, patawarin mo na ako. Anak ko, kailangan niya ng tulong. Pagsusumamo niya, nanlamig ang titig ni Gwen. Anak? Kay Marco? Tumango si Chin, halos hindi makatingin. Bumuhos muli ang alaala ng pagtataksil. Ang sakit ng pagkakaibigan at pagmamahalan na pinagtaksilan. Akala mo ba makakalimutan ko lahat? Best friend kita noon. Galit na sigaw ni Gwen. Hagulgol ang sagot ni Chin, pero mariing tinapos ito ni Gwen. You ruined my life once. Don't expect me to save yours now. At sa utos ni Gwen, ipinataboy si Chin palabas ng opisina. Makalipas ang mga buwan, unti-unting nabawi ni Gwen ang kapayapaan. Sa piling ni RJ natutunan niyang muli ang magmahal at magtiwala. Hindi ko akalaing magiging ganito ako kaayos. Ang lahat. Wika niya. Ngumiti si RJ. Pinili mong bigyan ako ng pagkakataon at hindi ko sasayangin yun. At doon, naramdaman ni Gwen na hindi na siya nag-iisa, na si RJ ang tahanang matagal na niyang hinahanap. Sa paglipas ng 4 na taon, nagbago na ng gusto ang mundo ni Gwen. Kung dati puno ng sugat, galit, at mga luha ang bawat araw niya, ngayon ay puno na ito ng tawanan, halakak ng mga bata, at ng matibay na pagmamahalan sa piling ni RJ. Hindi niya inakalang darating ang araw na magiging ganito kapayapa at kasaya ang kanyang buhay. Isang malamig at maliwalas na umaga, nagising si Gwen sa mahina ngunit nakakatuwang kaluskos ng kanilang dalawang anak. Si Andrea, 4 na taong gulang ay dahan-dahang umakyat sa kama nila habang hawak-hawak ang paborito nitong stuffed bunny. Kasunod naman niya si Liam, 3 taon gulang, na mabilis na gumapang at agad sumiksik sa tabi ni Gwen. Mommy, wake up! Masayang sigaw ni Andrea habang pinipis silang piski ng ina. Napangiti si Gwen, kahit mahimbing pa sana ang kanyang tulog. Dinilat niya mga mata at agad bumungad ang mga inosenteng ngiti ng kanyang mga anak. Good morning, my babies! Aniya, sabay yakap sa dalawa. Daddy, Mom is awake! Sigaw naman ni Liam habang tumatakbo palabas ng kwarto. Sa ilang segundo lang, bumukas na ang pinto at pumasok si RJ. Bitbit ang tray na may kasamang pancakes, prutas, at gatas. Nakangiti siyang nakatingin sa asawa. Parang walang pinagbago ang tingin sa kanya mula nung una silang nagsama. Good morning, my love. Malambing na bati ni RJ, sabay lapit sa kama. Inilapag niya ang tray sa side table at hinalikan si Gwen sa noo.
Good morning, Daddy! Sabay-sabay na sigaw ng dalawang bata na agad ding umakyat sa kanyang likod parang hindi nagsasawa sa kakulitan. Ay, nako, breakfast in bed? Biro ni Gwen habang kinukuha ang pancake. Hindi ka na talaga nauubusan ng paraan, no? Of course. You deserve to be treated like a queen. Kasi ikaw ang queen ng buhay namin. Natawa si Gwen at hindi na iwasang kiligin kahit ilang taon na silang mag-asawa. RJ naman, baka masanay ako niyan. Eh di masanay ka na. Hindi kita titigilan. Sabay kindat ni RJ. Tawa ng tawa si Andrea at Liam na para bang naiintindihan ang kakulitan ng kanilang mga magulang. Habang kumakain si Gwen, inabot ni RJ ang buhok niyang medyo magulo pa mula sa pagkakabangon at inayos iyon. Halatang wala itong pakialam kahit hindi siya nakaayos. Para kay RJ, si Gwen pa rin ang pinakamaganda babae sa mundo. Matapos silang kumain, nagaya si RJ na bumaba sa garden. Doon kasi nila pinili magpatayo ng bahay. Isang maluwang na tahanan na nakapalibot sa luntiang damo at mga bulaklak. May maliit na swing si Andrea at slide si Liam na halos araw-araw nilang nilalaro. Habang nagtatakbuhan ng mga bata, magkahawak kamay sina Gwen at RJ. Nakaupo sa isang bangkong kahoy na tanaw ang magandang tanawin ng mga bulubundukin. Alam mo, Jay, biglang wika ni Gwen. Minsan hindi ko pa rin mapaniwalaan na narating natin to. After everything, ngayon masaya na ako. Sobra. Nilingon siya ni RJ, seryoso ang mga mata. You deserve every bit of this happiness. Gwen, lahat ng sakit at luha noon, kapalit ito ngayon. At higit sa lahat, ikaw pa rin ang pinili kong mahalin hanggang dulo. Napayakap si Gwen sa kanya. Mahigpit, parang ayaw ng bitawan. Thank you, RJ. Thank you for staying. For never giving up on me. Hinaplos ni RJ ang likod niya at pumulong. Ikaw ang pamilya ko, Gwen. Ikaw at ang mga anak natin. Wala nang mas mahalaga pa. Biglang sumigaw si Andrea mula sa swing. Mommy, Daddy! Look, I can swing higher! Tumawa ang dalawa at sabay na kumaway sa anak. Si Liam naman ay patakpong bumalik sa kanila. Sumiksik sa kandungan ni Gwen. Mommy, I love you. Napaluha si Gwen. Hindi dahil sa sakit kundi dahil sa labis na kasiyahan. Hinagkan niya ang maliit na anak at sinabing, I love you too, baby. Mommy and Daddy love you so much. Natahimik silang lahat saglit. Nakikinig sa tunog ng hangin at halakak ng mga bata. Para bang sa sandaling iyon, wala nang problema. Wala nang hinanakit. Tanging kapayapaan at pagmamahal na lamang ang natira. Sa loob ng 4 na taon, natutunan ni Gwen na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasasukat sa yaman o posisyon, kundi sa tibay ng pamilya at sa pusong marunong magmahal muli. At sa piling ni RJ, alam niyang natagpuan na niya ang tahanan na matagal na niyang hinahanap. Jay, bulong niya habang nakasandal sa balikat nito. Pangako mo sa akin, kahit anong mangyari, ikaw at ako, hanggang dulo. Ngumiti si RJ. Hinalikan siya sa labi ng banayad. That's a promise, Gwen. Ikaw at ako. Forever. At habang lumilipas ang araw, habang pinapanood nila ang kanilang mga anak na masayang naglalaro, napatunayan ni Gwen na ang mga sugat ay talagang naghihilom. At minsan, may mga taong dumarating upang iparamdam sa atin na kahit gaano pa tayo nasaktan noon, may bagong bukas na puno ng pagmamahal. At iyon ay ang buhay na pinili nilang buuin ni RJ. Bilang mag-asawa, bilang pamilya. Wakas.